Kamusta mga kanoo? So, it's Saturday! So, ngayong araw, ito na po yung graduation ng ating mga kapatid na bata dito sa ating church. So, sana maging masaya sila sa lahat ng ating pinaghandaan kagabi at maging masaya din sila sa mga ibibigay nating mga regalo sa kanila. Syempre, hindi mawawala yon. May mga bagay na ibibigay tayo sa kanila, mga lapis, mga ganun. Sa lukuyan po ay nandito po tayo sa likod ng ating church at may hinihintay lang po tayo saglit bago tayo pumasok sa loob. Pero bago yan, binabati ko po na ang lahat na Happy Saturday! A few moments later. So andun na po yung hinihintay natin. Tara, punta na tayo. With honor, justice, and freedom. Exercise by a godly people who are nature-loving, humane, and patriotic. To the Christian flag and to the Savior, for those kingdoms, it stands. One brotherhood, uniting all Christians in service and love. To the Bible, God's holy word, and make it a lamp unto my feet, and a light unto my path. Hide His word in your heart, that I may not against God. Amen. All that is good comes from above. His rays are God shining on us. All that is good comes from above. Giver of life, giver of love. All that is good. He gives us more when we stand.
may magkukwento sa atin kung ano yung pinag-aralan natin bawat araw. Okay, sino may alam? Sa beginner, sino may alam? Oh, ikaw! Ano yung pinag-aralan natin noong unang araw? Unggoy? May pinag-aralan ba tayo unggoy? Sino nakakaalam yung pinag-aralan natin noong juniors? Sino? Okay. Sino naman nakakaalam yung sino yung pinag-aralan natin noong second grade? Sabay-sabay, 1, 2, 3, go! Isa pa, 1, 2, 3, go! Okay. Doon kahapon. Ano na, sino na ang pinag-aralan? Yes, kasi gusto kong bigyan natin ng malakas na palakpak ang ating sarili dahil nagiginig tayo. Ang mga bata ay minamahal ng Diyos. Alam niyo ba, bago pa lang kayo ipinaglilihi ng inyong mga nanay, iniingatan niya na kayo. Inaalagaan kayo ng Panginoon. Kahit na yung nanay niyo ay kain ng kain, kung ano kayo ng Diyos, kaya iniingatan niya kayo. Tignan mo yung sarili mo. Diba? Ang ganda-ganda nyo at ang gwapo-gwapo. Diba? O palakpakan natin si Lord. So, chapter 6, verse 1 and 2. Ganito ang sinasabi. Mga anak, makinig po kayo ha, mga bata. Nakikinig ba kayo ha? Ito. Efeso sa sa East, 2, 1 at saka 2. Ganito yung sinasabi dito. Mga anak, sundin ninyo ang inyong magulang alang-alang sa Panginoon sapagkat ito ang nararapat. Uulitin ko, no? Okay, makinig kayo. Tumingin kayo sa akin at buksan nyo yung inyong mga tainga. Sabi dito, mga anak, sundin ninyo ang inyong magulang alang-alang sa Panginoon sapagkat ito ang nararapat. Verse 2, igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Ganito ang pangako, ikaw ay giginhawa at lalawin ang iyong buhay dito sa lupa.
magpapakatch po si ante ng pera. Woo!